Shout out guys, another tutorial, another song, trending song mula sa 5050, ang title ay Cupid. So madali lang ito sundan, no? madali lang ang mga chords na ginamit. Turo ko siguro 3 to 4 parts ang chords, no? May change key ito, so panoorin nyo ng buong video kasi may change key. At ulit sa mga naghanap ulit ng manipis string, check lang shuffling sa baba. Maganda pang practice ko to kasi maganda, manipis at hindi masakit sa kamay pang practice. At mas maigi kung 2 sets nyo bilhin para may backup kaya agad, no? So start kaagad tayo. Chords, 3 to 4 parts ang chords. Intro muna tayo, intro. Itong ginamit sa intro, verses, at chorus. Ang second part kasi ay pre-chorus at yung ibang mga part, no? Ito muna tayo, intro, verses, at chorus. Ito mga chords na ginamit. So, pakita ko muna. So, madali lang ito, E minor. And then A7. So A lang siya, remove lang tong gitna. A7. And then D major 7. So bar lang to, tatlo, itong tatlo, then bass to. And then B minor. So play natin na. Intro. La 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 la. And then repeat lang. Then pasok ang verse down. So ang string pattern ay down down up up down up. Okay, down down up. Okay, so intro verses down. I-timing yung timing. And then yan ang intro at verses. Pre-chorus tayo, second part, pre-chorus. Tapos numbers, bago ang chorus sa pre-chorus, yung part na I'm feeling lonely. So, 2 lines dito, pakita ko ng chords. First line. Feeling lonely. Down, down. Yun pa rin. First line. Then, ang second line, E minor pa rin. Down, down, up. Then, ang last chord dito ay D7. Okay, hindi na B minor, kundi B7. So, ulit. Down, up, up, down, up, down. Then second line. Down, down, up, down, up, down, down, up. So D7. Okay? And then chorus, ulitin lang, repeat lang yung mga chords kayo na. Down, down, up, down, up, down, down. Okay, so repeat lang yung ginamit sa intro at verses. Mag-iba lang naman yung sa mga unang part, ito pre-chorus. Repeat lang. And repeat ang verse. Ito pa rin. Repeat lang. And then repeat ang pre-chorus. Yung okay, repeat lang. Second line. And repeat lang. So ulit-ulitin lang itong chords na to hanggang mag-change key naman tayo, no? Dito tayo sa last part, no? Bridge ata, pagkatapos ng bridge o third verse. Lagay na lang natin third verse, lagay natin third verse. Tapos ng third verse. So, change key. Pakita ko ng chords. So, F minor na. F minor. Change key na tayo. Last part na to, ha? Pagkatapos ng third verse. And then B flat. So first fret lang yan. And ang third chord ay isang E flat major 7. So dito natin kukunin, no? Ay tuturo ko sa inyo. Itong tatlong string ay i-bar natin to. Yan. And then ang bass, ito. So parang B flat pero bababaan natin bawat isa, no? Isang string yan. So parang B flat pero bababa tayo kada isang string. So itong tatlo per second na third string. At bass note itong fourth string, okay? Ulit, F minor, B flat, and then bababa lahat. So bass ito, fourth string na, and then itong three strings para sa ring finger, okay? E flat major 7, and then fourth chord, ito. So C minor. So repeat lang ito. Baba. Down, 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 up, down, down. So, yan na lahat, guys. Repeat lang naman.
naman, madali lang sundan, no? Nakasunod naman intro versus pre-chorus at itong change key. So repeat nyo lang kung meron kayong nakalimutan, lalo na doon sa last part, no? Ito, pagkatapos ng B-flat, bababa lang tatlong string dito, and then bass note itong 4th string para sa E-flat major 7. Okay. And then C minor. At ulit sa mga naganap ulit ng manipis sa string, no? Check lang shuffling sa baba. Maganda pang practice to kasi manipis at hindi masakit sa kamay pang practice kasi manipis nga. So maiging 2 sets yung bilhin para may backup kaya agad, no? So hanggang dito man tutorial, repeat nyo lang kung meron kayong nakalimutan, shuffling sa baba. Bye-bye.